Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. DOH, nagbabala sa publiko kaugnay ng paggamit ng paputok ngayong holiday season. Mahigit 4 na rang katutubo na rescue sa mga lansangan ng Pampanga. Lalaking nagnakaw ng motor sa Clark, nahuli ng mga otoridad. At lalaking sumagip sa 2 batang nalulunod, nagpapalakas ngayon sa pagamutan. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Nagpaalala po ang Department of Health sa publiko na umiwas sa paggamit ng mga paputok ngayong holiday season upang matiyak ang kaligtasan ng bawat isa. Kaugnay nito, nakaalerto na ang higit 70 medical facilities sa Central Luzon para tumagon sa mga mabibiktima ng paputok sa pagsalubong sa Pasko at Bagong Taon. Narito po ang report. Huwag raw imenos ang lapnos sa napasong sugat buhat sa paputok dahil ito'y makakasama sa kalusugan na maaaring ikamatay ng biktima kung hindi maagapan. Kaya ang paunang lunas ayon sa DOH Central Luzon Information Officer Teresa Bondok, kailangan alam ng ating mga kababayan. Kung naputokan, na aksidente na po yung ating kababayan, so mahalaga partner na hugasan ito ng malinis na tubig at sabunin po ito. At kayo po ay ibalot po ninyo siya ng malinis na gauze, no? Or kaya yung tinatawag natin ng mga bandage, no? At kayo po ay maagarang tumungo sa ating mga emergency or mga ospital kasi kailangan nilang maturukan ng anti-tetano partner. Kasi itong tetano na ito, kung napabayaan, ay maaari po silang mamatay because of this tetano. At kasabay ng paalalang ito, nakataas na umano ang white coat alert sa higit 70 ospital at medical facilities sa Central Luzon. Dito mula sa emergency unit ay may medical team na tutok sa burn injuries, amputation at orthopedic section at surgical section ng kada ospital. Ayon sa DOH, sa nakalipas na pagsalubong ng Pasko at Bagong Taon ngayong pandemic season ay kapuna-puna ang pagbaba ng kaso ng firecrackers-related injuries. Noong taong 2019, meron po tayong 303 cases. No? At last year, during the 2020 po, bumaba po ito ng 97 cases na lamang. So this is 68% lower, no? Compared po doon sa mga datos natin noong 2019. So with that, gusto po natin na ma-maintain na lamang sa mababang kaso yung ating mga fireworks-related injuries or kung mas maganda po, mas bababa pa ito. Sa pagsalubong ng 2021, minor injury lamang ang mga naitalang mga kaso. Sunog sa balat ang karaniwang naiulat sa firecracker-related injury sa Central Luzon. Wala rin umanong naitalang kaso ng tinamaan ng ligaw na bala o stray bullet sa pagsalubong ng taong 2021. Habang wala rin naiulat na naputukan ng kamay o amputation. Passive involvement ang karaniwang umanong biktima ng paputok sa Central Luzon o yung mga taong hindi naman nagpapaputok at nanonood lang. Sa pamamagitan ng panonood ng community fireworks display at alternatibong pag-iingay, masasalubong umano ng ligtas ang Pasko at Bagong Taon. Habang mahalaga rin umunong malaman ng publiko na sa pagdalo sa iba't ibang mga pagtitipon, mas maigi may proteksyon muna sa bakuna sa COVID-19. Dahil higit na vulnerable sa malalang kondisyon sa kalusugan sakaling mahawa mga hindi bakunado. Patuloy sa pagse-celebrate po ng ating holiday season, basta tayo po ay sumunod lamang sa MIHAB na tinatawag, mag-mask, umiwas po, mask, iwas, hugas, no? Kailangan po tayong maghugas ng kamay regularly. At airflow, kailangan po nating tandaan na kung tayo po ay magse-celebrate, kailangan meron po magandang daloy ng hangin doon sa lugar na kung saan po tayo magse-celebrate. At huli po yung ating bakuna. Siguraduhin po natin na lahat mga nakasalamuha po natin or mga makakasama po natin during the holiday season ay bakunado na sila. Hindi lamang po ng unang dose, but kung hindi kailangan, fully vaccinated po sila. Kasama si Paulo G. Santos, JM De Jesus, CLTV News.
Umabot na sa higit 200 katao ang naitalang nasawi sa Visayas at Mindanao dahil po sa hagupit ni Bagyong Odette. Lampas 1,000 naman ang stranded ngayon sa mga pantanan at paliparan na apektado rin ng nagdaang bagyo. Si Reniel Pawid ang may report. Pumalo na sa 208 ang nasawi habang 239 ang sugatan at 52 ang nawawala bunsod ng pagbayo ng Bagyong Odette sa bahagi ng Visayas at Mindanao. Batay sa record ng PNP, nasa 129 ang nasawi mula sa Central Visayas. 41 sa Caraga Region, 24 sa Western Visayas, 7 sa Northern Mindanao, 6 sa Eastern Visayas at 1 sa Zamboanga. 71 lugar naman ang binaha. 3,178 ang nakaranas ng power interruption at 1,898 ang may telecommunication problems. Tinatayang nasa 1,013 pasahero ang stranded sa seaports at airports habang 98 na kalsada ang nasira. Sa Cebu, halos lahat ng residente ay hindi alam kung paano magsisimulang bumangon sa hagupit ng nagdaang bagyo. Ayon kay Giovanni Polestico ng Visayas Disaster Response Network, karamihan umano sa mga bahay ay talagang winasak ng malakas na ulan at ihip ng hangin. May mga team na nag-clearing sa mga area, pero kung sa mga nagre-respond ng mga relief, wala pa talaga. Maging ang transportasyon sa malaking bahagi ng Cebu Province paralisado dahil sa mga nasirang kalsada. Idagdag pa riyan ang mga apektadong gasoline stations. May mga areas pa rin hindi nakakapasok yung mga four wheels na mga sasakyan, may motor lang. And ang problema, maraming mga gasoline station na natira. So, ilan lang yung nag-ooperate. Kaya kilo-kilometro yung nagpipila para makapagas. Ayon pa kay Polestico, hirap din sa pagresponde ang lokal na pamahalaan dahil sila rin mismo ay sinalanta ng malakas na bagyo. Wala pa pong nag-assessment na LGU kung anong inabot na distraction. Dahil sila po mismo, mga biktima din, inaayos pa yung pamilya nila. Kabilang sa mga pangunahing pangangailangan ngayon ng ating mga kababayan sa Cebu ay ang pagkain, tubig, kumot at maging materyales sa paggawa ng bahay. Maaari naman makipag-ugnayan sa Concern Incorporated para sa mga nais magpaabot ng tulong. Ang concern po is national NGO na nakabase dyan sa San Fernando, Pampanga. Concern, Center for Emergency and Rehabilitation. I'm so sorry, hindi ko mabubuo. Pero Concern Incorporated nasa ng Dolores, San Fernando, Pampanga. Concern po, sa Concern Incorporated ang Facebook page nila. I-search na lang sa Facebook, Concern Incorporated. Reniel Pawid, CLTV News. Naghahanda na po ngayon ang City Government ng Angeles para maghatid ng tulong sa mga kababayan nating sinalanta ng Bagyong Odette sa Visayas. Nananawagan din si Mayor Pogi Lasatin sa mga Angelenyo na may mabubuting puso na magbahagi po ng kanilang biyaya para sa mabilis na pagbangon ng ating mga kapwa Pilipino na binagyo. Narito po ang report. Buhay na buhay ang bayanihan sa panahon ng Kapaskuhan. Itong isa sa kahangahangang katangian ng mga Pilipino na ipinamamalas ngayon matapos ang pananalasa ng Bagyong Odette sa ating mga kababayan sa Visayas at Mindanao. Marami ang mga nawalan ng tahanan at kabuhayan kaya naman patuloy ang panawagan ng tulong maging ng mga lokal na pamahalaan na biktima ng Bagyong Odette. Dito sa Angeles City, naglaan na ang city government ng ₱250,000 mula sa Calamity Fund upang makabili ng mga inuming tubig, diapers at mga delata na dadalhin sa Visayas. Ayon kay Mayor Carmelo Pogi Lasatin Jr., sa hirap ng panahon ngayon dulot ng pandemya at pananalasa ng Super Typhoon Odette, mas lalo raw dapat paigtingin ang pagtutulungan at pagmamahalan ngayong nalalapit ang araw ng Kapaskuhan. Dagdag pa niya, may budget naman daw ang syudad na maaring magamit para magpaabot ng tulong sa ating mga kababayan. Maliban dito, nag-donate din ang alkalde mula raw sa kanyang sahod na ipambibili ng karagdagang delata. May mga opisyal din ng Clark International Airport ang nagpaabot ng tulong para sa mga biktima.
Kasabay nito ang panawagan nila sa TIN sa mga Angelenyos ng donasyon na maaring i-turn over sa City Social Welfare and Development Office. Sa mga nais magbigay ng donasyon, maaari nila itong dalhin sa CSWD hanggang December 22 o araw ng Miyerkules. Maaring magbigay ng canned goods, bigas at noodles, bottled water, face masks, hygiene kits, beddings, formula milk at diaper para sa mga sanggol at bata at mga damit. Tumatanggap din daw sila ng cash donations. Para sa mga karagdagang impormasyon, maaring makipag-ugnayan sa CSWD o tumawag sa numerong 0966-350-7393. Jennifer Salenga, CLTV News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, humihingi po ngayon ng tulong ang may bahay na isang lalaking sumagip sa 2 batang nalulunod sa Morong, Bataan. Matapos malagay sa Intensive Care Unit o ICU, nagpapalakas na raw ang lalaki ngayon sa isang pagamutan. Narito po ang report. Sinagip ng isang lalaki sa pagkalunod ang 2 bata magkapatid sa Morong, Bataan, linggo ng tanghali. Kinilala ang sumagip na si Christopher Victoriano. Sa Facebook post ng kanyang misis na si Corinne May Santos Victoriano, sinabi niyang papauwi na sana sila mula sa tinutuluyang resort na mangyari ang insidente. Naiangat naman daw ni Christopher ang mga bata, subalit ng hina na ito tuluyan namang naiwan sa tubig. Nadala pa sa pinakamalapit na pagamutan si Christopher at magdamag na inobserbahan sa intensive care unit. Sa kasalukuyan nasa maayos na siyang kondisyon at nagpapalakas na lamang. Kumakatok naman sa may mabubuting puso ang kanyang misis upang may maipangdagdag sa kanilang hospital bill at gamot.
Sa mga nais tumulong, maaari magpadala sa GCash account na naka-flash sa inyong screen. Kasama si Reniel Pawi, JM De Jesus, CLTV News. Alamin naman po natin na magiging lagay ng panahon bukas mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Magandang gabi po. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Shear line o tail end pa rin po ng frontal system ang nakakaapekto ngayon dyan sa may eastern section ng northern at central Luzon. At northeast monsoon o hanging amihan naman po nakakaapekto sa natitirang bahagi ng northern Luzon. Samantala po, intertropical convergence zone naman po nakakaapekto dyan sa may southern Mindanao. Samantala po, yung bagyo pong dating si Odette na manalanta po sa Visayas at Mindanao ay namata na po ngayon sa layo 800 kilometers dyan sa may Kanluran, Hilagang Kanluran ng Lawag City, Ilocos Norte. So pumapaitaas po siya. At humina na po ito, nagtataglay na lang po ng lakas ng hangin na maabot ng 65 kilometers per hour malapit sa gitna at gustiness na 80 kilometers per hour. So ilang araw na lang po yan o ilang oras baka sakaling maluso na yan. Samantala po ang Cagayan Valley at Aurora, maulap ang papawirin na may mga kalat-kalat pong pagulan, pagtulog dulot po ng shear line. Ang Mindanao po, maulap ang papawirin, may inaasahan din po mga kalat-kalat ng mga pagulan, dulot po ito ng IPCC. At ang Metro Manila po, Central Luzon, ang CAR at ang Ilocos Region ay bahagya lamang po ang magiging kakaroon ng ulap. At sa bandang hapon po, magiging maulap po yan dahil may inaasahan po mga isolated cases ng mga rain showers. Ito po ay dulot ng hanging amihan. Samantala po, nagpalabas po ng anunsyo ang ating ahensya na posible po sa December 24 ay may pumasok po isang low pressure area at ito po ay namataan na natin ngayon pa lang at sa tinataya nga po natin ay papasok ito ng 24 ng December. So, magpapaulan din po ito sa ilang parte ng Mindanao pero hindi naman po inaasahan na ito ay tatama ng kalupaan. At sa ngayon po medyo maliit po yung tsansa na mabuo bilang isang ganap na bagyo itong LPA na ito at medyo maluluso po siya pag umakit po siya ng Southern Bicol o sa may bandang Samar. So yun po muna yung informasyon natin tungkol sa LPA na posibleng pumasok sa Philippine Area of Responsibility. Magandang gabi po at mag-ingat po ang lahat. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, sa edad na 25, siya ang magiging pinakabatang konsihal kung sakaling maluklok po sa konseho ng Siyudad San Fernando. Isa siyang licensed civil engineer at CEO ng AD Gonzalez Jr. Construction and Corporation. Youth empowerment at education. No? Yan po ang ilan sa kanyang mga plataforma. At ngayong gabi, aalamin pa natin sa kilalanin ang kandidato segment kung ano pa ba ang mga nais niyang gawin sa Siyudad San Fernando. Mga karehiyon, makakasama po natin ngayong gabi at kumustahin po natin si Engineer Brenz Gonzalez. Magandang gabi sa iyo, Engineer. Welcome sa CLTV. Magandang gabi po, Ma'am Jennifer. Unang-una po, nagpapasalamat ako sa pag-imbita niyo po sa akin. Binabati ko po lahat ng mga Fernandinos na tumatangkilik po ng CLTV 36 News ngayon. Alright, engineer, no, napakabata, 25 years Apo. old. Ito ang iyong pagkakataon upang ipakilala ang iyong sarili lalo na sa mga Fernandino. Sino ba si Brenz Gonzalez?
Ako po si Engineer Aurelio Brenza Gonzales. Anak po ako ni Congressman Dong Gonzales, yung kasalukuyang congressman ng 3rd District ng Pampanga. Opo. Kapatid ko po si Eliza Micaela Maica Gonzales. She's a board member aspirant dito po sa 3rd District ng Pampanga. Ako po, I am 25 years old. I was born and raised here in Dolores, dito po sa San Fernando. Noong nagsimula na po akong mag-aral, nag-grade school po ako sa Mary the Queen Academy of Pampanga sa Cabalanzan, Bacolor. Nag-high school po ako sa Ateneo de Manila sa Loyola Heights, Quezon City. Noong nag-graduate na po ako ng high school, nag-college po ako sa De La Salle University where I took civil engineering. Parehas po kaming course ng tatay ko, sinundan ko po yung yapak po niya. At pagkatapos ko pong nag-graduate sa De La Salle, nag-take na ako kaagad nung pinakaunang board exams. At sa unang take naman, nakapasa po tayo. Kaya ang inyong lingkod po, isa po siyang lisensyadong civil engineer ngayon, isa po siyang professional. Noong nagsimula naman po akong magtrabaho, naging site engineer muna po ako sa Mega World Corporation for almost 1 year. Doon po nakakuha tayo ng iba't ibang karanasan sa pagtatrabaho. Noong natapos na po ako sa proyekto ko po doon, ginampanan ko na po yung pagiging CEO ng construction company na itinayo po ng aking tatay na si Congressman Dong Gonzales. Ngayon po, isa po ako sa mga nag-aambisyon na tumakbo bilang city councilor dito po sa Ciudad San Fernando. Oo nga, nabanggit mo na yan, engineer. Bakit nga ba naisipan mo na pasukin ang mundo ng politika dito sa Ciudad San Fernando? Is it also because of your father? Kasi kanina nabanggit mo, kaya ka nag-take ng civil engineering dahil sa kanya. Opo. Itong pagpasok mo sa politika, itong paghabol mo bilang councilor sa City of San Fernando, was this your personal decision or somehow may influence din ng father mo, ang ating pong kasalukuyang 3rd District Representative, si Congressman Dong Gonzales? Well, ako po Ma'am Jen, kung titignan ko po yung buhay ko ngayon, maayos na po. Meron kaming sarili pong business, kami pong magkakapatid na tinayo po ng aming ama bago pa po siya pumasok ng politika. Kumbaga, nakakaraos naman po kami. Maayos na po yung buhay namin. Pero ever since bata pa po ako, talagang lumaki na po ako sa politika. Almost 3/4 of my life, na-expose na po ako kaagad sa larangan ng politika. So masasabi ko po na hindi po ako pinilit ng aking tatay na pumasok sa politika. I was not forced by my father to enter politics, but I can say na I was inspired by him, inspired by his work, passion to serve the people. Kapag nabubuhay ka sa mundong ganon, eventually masasabi mo, kinalakihan mo na rin eh. Kaya ako po, in my case, it's politics. Kaya masasabi ko na yung factor na kaya pumasok po ako sa politika ay yung mundo at yung trabaho po ng aking tatay. Yun po. In what way ka na-expose, engineer, sa politika? Sabi mo 3/4 of your life na-expose ka, well, because ang iyong ama ay matagal na rin nanindihan public servant, ano ba yung nakita mo at naisipan mo na parang gusto ko rin subukan ang public service? Actually, since 2004, yun po yung year na pumasok yung tatay ko sa larangan ng politika, naging board member na po siya. Ever since bata pa po ako noon, kahit hindi pa po ako nagtatrabaho sa kanya. Actually, ako rin po pala yung political affairs officer niya sa Congress. Hindi ko po nabanggit kanina yon. Talagang kahit hindi pa po ako nagtatrabaho sa kanya noon, bata pa po ako, talagang natuklasan ko na kung ano ba yung mga pangangailangan ng mga Fernandinos. Ngayon po, na-realize ko na marami pong kakulangan na naniniwala ako na mabibigay ko po sa San Fernando. Pero itong pagtakbo mo
Engineer, sabi mo kasabay nito yung pagtakbo din ng kapatid mo. Opo, Maika. lumatakbo po siya ng board member. Mhm. Ito ba ay nagkataon na talagang pinlano nyo na, syempre, tatakbo ka bilang konsehal, tatakbo ang iyong kapatid bilang board member at ang iyong ama, no? Wala pong kalaban, no? Wala po siyang Congressman kalaban. Opo. Gonzales sa darating na eleksyon. So, ibig Opo, sabihin, wala siyang kalaban. pagtuloy yung kanyang pagsiservisyo sa 3 distrito ng Pampanga. Opo. Actually, ako po, 2019 talagang may balak na po ako. May balak na po akong tumakbo ng councilor during that time. Pero kinausap po ako ng aking ama na since kakagraduate ko lang po noon, na kumuha muna ako ng experience sa government service. So ako naging political affairs officer po niya ako sa House of Representatives. At yung kapatid ko naman, 6 years na po siyang chief of staff ng aking tatay sa Congress for the past 6 years. Pero ako po, kinausap niya po ako, sabi po niya sa akin na mag-focus ka muna sa private sector, kumuha ko muna ng experience sa government service. Tapos, after 3 years, doon natin pag-usapan kung pwede ka na ba talaga sa politika. Napag-usapan po namin. Kasi sabi niya po sa akin, pag pumasok ka sa politika, hindi lang naman madali yan eh. Hindi naman hindi naman maliit na bagay yan. Siyempre, pag pumasok ka sa politika, yung buhay mo hindi na siya para sa'yo. Para na rin siya sa ibang mga tao. Pero ako, kinausap ko po yung tatay ko. Sinabi ko na buong-buo po yung puso ko. I am 100% committed on serving the Fernandinos. Engineer, ano ba yung nakikita mong problema or may nakikita ka bang pagkukulang, no, lalo na sa City of San Fernando na pinili mong pagsilbihan at ikaw ay nagdesisyon na humabol? Ano bang magagawa ng isang licensed engineer at napakabata, 25 years old, para sa mga Fernandinos? Well, yung sa kakulangan po, sa aking 3 years, almost 3 years na pagtatrabaho po sa aking tatay, naniniwala ako na yung pinaka-problema ng San Fernando ay yung sa kalusugan, yung health. Hindi naman po sikreto na nasa gitna pa rin po tayo ng pandemya. So naniniwala ako na kailangan natin pagtuunan ng pansin yung health. Marami po akong programa, marami po akong plataforma, pero naniniwala ako na kung hindi natin ma-resolve yung pandemya ngayon, kahit nagbababa na po yung mga COVID cases, hindi po natin mapaprioritize yung mga gusto nating programang ipatupad. Isa po sa mga maitutulong ko, gusto ko po magbigay ng mga libreng pa-check-ups. Gusto ko po isulong yung mga ordinansya na magbibigay ng libreng check-ups sa mga marginalized sectors tulad ng mga PWDs, yung mga senior citizens. Alam naman natin na meron silang kapansanan. So isa pong ordinansya na gusto ko pong isulong sa tulong ng aking mayor na bigyan sila ng libreng pa-check-up. Isa pa pong problema na nakikita ko sa aking 3 years na pagpapatrabaho ay yung pagtutuon ng pansin sa mga dialysis patients. Sa akin pong pagtatrabaho sa tatay ko sa district office, talagang halos araw-araw meron po nagpapatulong ng mga nagdadialysis. Para sa akin, parang ito po yung sakit ng mga Kapampangan. So kung maupo man po ako sa City Council, gusto ko po bigyan ng prioridad yung mga dialysis patients. Gusto ko po isulong yung mga programa na makakatulong sa binabayaran nila o yung tipong malilibre na yung dialyzer nila. In terms of engineering naman po, gusto ko po i-rehabilitate yung mga baku-bakong daan, yung mga roads po natin. Gusto ko pong ayusin para maiwasan natin yung mga aksidente, para mabawasan natin yung traffic sa mga congested areas. Bilang isang civil engineer, naniniwala po ako na kapag mapapalawak at madadagdagan po natin yung mga daan, bibilis po yung transportation of goods and services and at the same time, mababawasan din po natin yung traffic. Regarding naman po sa baha, because I'm an engineer, nakikita ko na isa rin po yung flooding sa problema, hindi lang sa San Fernando, pero sa buong Pampanga. I will coordinate with my father, Congressman Dong Gonzales, to add more flood control projects dito po sa San Fernando para naman mabawasan natin yung mga problema natin sa baha. And regarding naman po sa paglinis ng mga river channels, gusto ko po magsulong ng ordinansya na maglilinis
ng river channels all year long. Hindi lang po yung panahon ng tag-ulan, gusto ko po all year long po. Yun po yung sa engineering na matutulong ko. Ano yun? Alright. Engineer, anong masasabi mo naman sa mga syempre ikaw ay baguhan, ito ang unang Baguhan po. pagkakataon na ikaw ay tatakbo bilang konsehal. Paano Opo. mo maa-assure or paano mo makukumbinse ang iyong mga kababayan sa San Fernando na bigyan ng pagkakataon ang mga tulad nyo na napakabata at 25 years old, 25 years old. first-timer, pero paano mo makukumbinse ang mga Fernandinos na bigyan ng pagkakataon ng mga katulad mong kabataan? Ako po, ang masasabi ko lang po dyan, araw-araw po, tumatanda po tayo. Araw-araw, iba't ibang mga inobasyon, nasusubaybayan po natin. Yung mga bagong teknolohiya, hindi na natin po napipigilan yung mga yan. Yung mga ginagamit na new technology sa gobyerno, araw-araw, napapansin po natin yan. Naniniwala ako na kapag sinubukan po natin yung mga kabataan na katulad ko, na naghahangad na sumerbisyo, naniniwala ko na yun po ang ating paraan para makasabay po tayo sa himig at gulong po ng pagbabago. Kung mapapansin po natin ngayon sa iba't ibang mga syudad dito po sa Pilipinas, ang dami na po talaga yung mga baguhan, yung mga bagito. Sabi nga po nila, mga millennials na nagseserbisyo. Para sa akin po, ang kabataan, sabi nga po ni Jose Rizal, ang kabataan ng pag-asa ng bayan. Pero naniniwala ako na hindi sila yung pag-asa, hindi lang sila yung tunay na pag-asa ng bayan. Naniniwala ako na kailangan pa rin natin yung mga veterano po na nauna sa amin. Siguro yung magandang balanse po. Paghalo po natin yung mga kabataan at yung mga veteranong nauna sa amin. Naniniwala ako na yun po yung saktong balanse sa paggogobyerno dito po sa San Fernando. Alright, good luck sa iyo, Engineer Bren, sa iyong Opo. kandidatura sa May Jen. 2022 elections. Narinig po natin sa mga Fernandino kung ano ang plano ng ating batang-batang humahabol bilang konsehal sa Syudad San Fernando. Thank you po, Ma'am good luck Jennifer. sa iyo, Engineer Bren. Merry Christmas! Merry Christmas po. Advance Merry Christmas to you. Merry Christmas. Mga Thank you karehiyon, si Engineer Brens Gonzales, aspiring councilor sa City of San Fernando. Samantala, manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga naungunang balita, inihatid na po sa kanilang mga komunidad ang mahigit 400 katutubo na na-rescue ng mga otoridad mula sa mga pangunahing lansangan ng Pampanga. Tumungo sa siyudad San Fernando ang mga katutubo para mamasko, subalit lubhang napakadelikado raw ng gawaing ito. Narito po ang report. Noong nakaraang buwan ay naibalita ng CLTV News ang peligurong sinusuong ng mga katutubong Aita sa mga kalsada ng siyudad San Fernando, Pampanga para mamasko. Hindi alintana ang mga mabibilis na sasakyan sa kahabaan ng MacArthur Highway. Nitong Sabado, isinagawa sa probinsya ng Pampanga ang province-wide Oplan Sagip Katutubo. Pinangunahan ito ng Provincial Social Welfare Development Office at City Social Welfare and Development, katuwang ang Kapulisan at National Commission on Indigenous People Region 3. Ayon kay Jeffrey Villanueva, ang focal person ng Anti-Mendicancy Task Force ng CSWDO ng Siyudad San Fernando, layo ng programang ito na ihihatid sa kanilang mga komunidad ang mga IPs na namamalimos sa mga lansangan sa Pampanga. Ayon pa kay Villanueva, umabot umano sa 402 na bilang ng mga katutubo ang kanilang na-rescue. 250 umano sa mga katutubo ay mga residente ng Porac, Pampanga, habang 280 naman umano ang kabuuang bilang ng mga bata. Isa din umano sa mga dahilan kung bakit isinagawa ang nasabing programa ay bunsod na rin ang pagkakasangkot sa aksidente ng mga batang katutubo na namamalimos sa lansangan. Kung mapapansin natin dito, sir, napakarami pong mga bata ang dinala dito ay sinama para manglimos. Kaya nga po nag-conduct tayo ng ganitong klaseng operations para i-rescue sila. Hindi lang po para i-rescue, kundi po i-ensure po natin yung kaligtasan nila at maibalik sa mga kanya-kanya nilang mga place of origin. Nagpadala din umano ng mga service ang local government unit ng Porac at provincial government ng Zambales upang mahihatid ang mga katutubo sa kanilang mga pinanggalingan. Binigyan din umano ng provincial government ng Pampanga ang mga katutubo ng mga relief goods bago ihatid sa kanilang mga lugar. Dagdag pa ni Villanueva, ay sisimulan umano nila sa first quarter of 2022 ang mga pagpaplano upang masiguro na hindi na ulit manlilimos sa mga katutubo sa lansangan. Pinaalalahanan naman ni Villanueva ang publiko na iwasan ang pagbibigay ng pera sa mga nanlilimos sa lansangan dahil ipinagbabawal ito sa ilalim ng Presidential Decree 1563 o ang Anti-Mendicancy Law. May city ordinance din daw ang siyudad San Fernando ukol dito, ngunit anya ay hindi ito mahigpit na naipatutupad. Pagbibigay po ng limos ay nagtuturo sa kanila na wag na magtrabaho. Pwede naman palang umingi. So, nakakapagbababa po ito ng integridad ng tao at nagiging kultura. So, kung ito ay magiging kultura, hindi po aangat ang buhay ng tao. Ang paalala ko lang po, wag po tayong magbigay. Meron naman pong gobyerno at primary agency na tumutulong sa kanila upang mapataas ang antas ng pamumuhay nila. Gayunpaman po, kung nais po nating magbigay, magipag-ugnayan lang po tayo sa mga primary agencies tulad ng CSWD, PSWDO. Kung gusto po nating magbigay ng tulong, ay maayos pong maibibigay yung tulong para sa kanila. Marian Lozano, CLTV News. Inaluhan ni Presidential Aspirant Ferdinand Marcos Jr. ang inorganisang gift-giving ceremony ng mga supporter nito sa Central Luzon. Isinagawa ang gift-giving sa Marcos Village sa Mabalacat City. Sa bayan naman po ng Apalit, nagdaos din ng gift-giving ang mga taga-suporta ni Vice President Leni Robredo na pinangunahan ng Barangay Sampaloc Zumba Queens. Narito ang report. Sa kauna-una ang pagkakataon dumalo sa inorganisang gift-giving ceremony si Presidential Aspirant former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. dito sa Mabalacat City, Pampanga. Tanghali na nang dumating ito at namahagi ng mga laruan sa mga batang katutubo at pagpapakain sa ilang miyembro ng komunidad dito sa Marcos Village. Ang meet and greet niya sa mga Kapampangan ay maiksing oras lamang at hindi na ito nagpaunlak ng mga tanong bukod sa ambush interview. These are the first Filipinos. So we should have all of the rights and benefits that all Filipinos have.
Hindi naman niya naidetalye ang isyu ng mga katutubo dahil sa pagmamadaling makaalis sa lugar at sa dami ng mga taong gustong magpa-selfie. Samantala, sa bayan ng Apalit, Pampanga, nagsagawa rin ng gift-giving activity ang mga taga-suporta ni Vice President at Presidential Aspirant Leni Robredo. Pinangunahan ang naturang aktibidad ng Barangay Sampaloc, Sumba, Queens, nabida ng mga kakamping, voluntaryo ang kanilang gawain dahil ito raw ang diwa ng liderato ni Robredo. Paulo G. Santos, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po mga karehiyon. 4 days na lamang po at Pasko na.